Hindi ako normally order online, pero nag-try lang ako. And ang in-order ko na yung gusto kong gamitin. Something na wala pa akong nabili before, something new ito sa akin. And after 3 days, ito, dumating na siya from Lazada. Dito din yung mga details. Doon natin buksan. Gusto ko sana ng color na Himi Gouache ay mint green. Kaso wala na daw, hindi na daw siya available. Kung gusto ko maghintay ng another 2 weeks, pwede daw. Pero since may available naman na Himi Gouache, set of 18, kahit blue yung color na, okay lang, in-order ko na din siya. Ito talaga yung ninote ko sa owner ng store. Sabi ko, pakibalot ng maraming bubble wrap kasi yung iba sa nakita kong review, pag dumadating daw sa kanila yung side ganito or sa kabilang side basag na. So ayun, sabi ko, pakiingatan na lang. Sobrang ingat ni seller. Talaga naman, balot na balot. Oh my God. Ganda. Ngayon lang ako magkakaroon ng ganitong color ng art materials. Light blue. Check natin, no? Wash. 18 colors, 30 ml each. Check natin yung mga sides. Normally, ito daw yung may basag or damage. May damage ng konti. Pero okay lang. Parang gas-gas lang siya. At least hindi basag. Wow. May palette. Dito na yung mga tints. Color. Hindi ko alam saan makikita yung color. And iba din yung sulat niya. Check na lang natin isa-isa yung colors. May black. Meron tayong brown. Green. 30 ml each. Pwede siguro natin siyang itaob. Oh my gosh, ang ganda ng color. Yung loob niya na may something doon i-connect yung mga colors. Ang nakita ko, dito yata yung mga kulay niya. Sige, check ko na lang sa internet kung ano yung pangalan ng mga kulay nila.
natin. Sobrang dark nila. Hindi ko pa alam kung ano yung pinagkaiba nila. Baka may touch of violet siguro. And ito, may dalawa din puti. Hindi ko sure kung puti ba talaga sila na dalawa or may difference pa pag ginamit. Check natin. Sobrang ganda ng kulay. So far, satisfied naman ako sa nakikita ko kasi kompleto sila. Kailangan ko lang i-check kung bakit since magkaiba yung characters dito, feeling ko magkaibang color nga sila. Hindi lang masyadong bubas, pero cute. Okay, from 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Complete. Babalik natin siya. Para kang gumawa ng yellow. Yay! Complete set. Himi Gouache. 3 days bago dumating sa kanyang item. So far, no issues. Wala akong nakikita ng issues. How? Oh my gosh. Sobrang excited na akong gamitin siya. Magpo-post na ulit ako ng bagong video kapag nagamit ka na siya. And I'll update you sa kung ano yung difference niya with watercolor or acrylics. So far, so good. Thumbs up.